Okay, good morning everyone. Now for today's discussion, I'm going to discuss the elements of poetry and the structure of poetry as well. So, next. Ito ay brain starter lang naman, so no need na po. So, move na lang tayo. Doon tayo sa main discussion natin. So, again, elements of poetry, structure of poetry. So, poetry is not new to your ears. Lagi naman natin itong nasasalubong simula pa elementary and high school, na ano na natin yan. So, ngayong grade 12 kayo, yun pa din naman. So, basic elements of poetry lang naman ang ituturo ko sa inyo ngayon. So, ayan. So, table of contents, ang itatakal natin today is about poetry, structure of poetry, yung mga other forms niya, and ang mind mapping po ay isang brainstorming lang po yan. Dito tayo sa poetry. Ano ba yung pagkakaalam natin sa poetry? So, yan. What is poetry? So, based on my definition, poetry has remained a vital part of art and culture. So, malaking impact to sa kultura at sa sining ng ating bayan or sa ating pagiging Pilipino or andong countryman. Like other forms of literature, poetry is made to express thoughts. Ito ay poetry daw ay nagbibigay or nag-i-express ng ating pag-iisip, yung ating mga idea, mga thoughts, emotions, and in a creative way. In a creative and imaginative way. So, paano kaya iyon? Paano natin i-share yung ating mga emotions and thoughts in a creative or imaginative way? That is poetry. So, it conveys thoughts and feelings, describe a scene, or tells a story in concentrated. Meron siyang lyrical arrangement of words. Dito. So in this lesson, we will explore on the elements of poetry based on the following partitions. Una, yung structure. Paano ba binubuo or paano ba ang construction or ang proper structure ng isang poetry? Yung sound. Kasi alam naman natin sa poetry may mga rhyming tayo dyan. Meaning, ano ba yung mga meaning ng nasa poetry? May iba kasi class na hindi porket nilagay nila yung words na yun, ay yun na rin yung meaning nun. May meaning po behind that. May iba't ibang way or art ng writers kung paano nila ma-convey yung message nila or yung meaning. So in this lesson, we'll highlight the poetry according to the structure. So alam naman natin yun, stanza and form. So alam na natin yung stanza, hindi na bago sa atin yan. Tapos yung form, alam din natin yan. Pero i-discuss pa rin natin. So, dito tayo sa structure of poetry. So, meron tayong tinatawag na, pag sinabing structure of poetry, one significant way to analyze a poems is by looking into the stanza structure. For example, may binasa kang tula, tapos ina-analyze mo. Ang una nating makikita or una nating hanapin is yung stanza structure kasi may iba't ibang stanza structure na mamaya ay i-discuss natin ano yung mga different stanza structure. Form ng poetry, paano ba siya sinulat? Free verse ba siya? May sinundan ba siyang rhyming? May mga patterns ba siya? Kasi sa poem po, may stanza, may free verse, yung walang sinusunod na structure. Meron din naman na yung form niya, may rhyme ba? Wala ba? So, structure refers to the overall organization of lines. Pag sinabing structure, ilang lines meron sa isang tula or anong sound ang ginamit dun or may rhyming ba. However, various modern poems may not have structure. Ngayon, nowadays, especially sa ating spoken poetry, hindi na masyadong sinusunod ang structure. May mga ito yung tinatawag nating free verse. Wala siyang sinusunod na structure, wala siyang sinusunod na pattern, wala siyang sinusunod na mga rhyming, free verse as in malayang pagsulat lang na tula.
So again, ito yung stanza. So ano ba yung stanza? Stanzas refer to series of lines grouped together and separated by a space from other stanzas. For example, ang usually natin nakikita pag nung elementary days natin, merong first stanza. Sa first stanza, meron siyang 4 lines, di ba? Meron naman sa second stanza, merong 4 lines ulit. May iba namang tula ay sa first stanza, meron na siyang 3 lines. Sa second stanza, merong 4 lines. Hindi siya magkaiba-iba. May mga pattern po or may mga katawagan po sila doon. So, they correspond to a group in an essay. Pag sa essay po, ang tawag natin ay paragraph. Pero pag sa poem or sa tula, ang tawag natin ay stanza. Yan. Kaya pag sa paragraph, meron tayo ng first paragraph. Pag sa essay, first paragraph, second paragraph, and third paragraph pag sa essay. Pero sa tula, meron tayong stanza 1, stanza 2, stanza 3, and so on. So, identifying the stanza is done by counting the number of lines. Para malaman daw natin kung ilang stanza, bilangin lang natin yung lines na meron doon sa tula. So, next. The following are some of the terms used to refer to the number of stanzas. So, take note for these terminologies. Kasi makikita natin yan or yan yung tawag. Hindi tayo tatawag na first stanza, first line, hindi po. Ang tawag natin pag first line or unang line, isang line lang siya, monostitch. Pag dalawang lines, couplet, tercet sa 3 lines, quatrain sa 4 lines, cinquain for 5 lines, sestet for 6 lines, or sometimes tinatawag siyang sexain, and septet pag 7 lines, and octave naman pag 8 lines. So, paano natin mahahanap niya? Usually, ang lagi nating makikita lang sa mga tula ay itong couplet, tercet, quatrain. Bihira na yung monostitch, sestet, septet, always din yan nating makikita. So mamaya may mga examples po akong mga tula para mas malinawan po tayo. Yan. So example, I do not like green eggs and ham. I do not like them some I am. So this example is consists of 2 lines. Ayan, dalawang lines lang naman siya. So kaya tinatawag siyang couplet. Yan. So next. So form. Tapos na tayo sa stanza, dito tayo sa form. Kasi magkaiba ang stanza sa form. So in many cases, a poem may not have specific lines or stanza and metrical pattern. Hindi lahat ng tula ay may kakapareho or may mga specific na line. Kasi may mga tula dito na first stanza meron siyang 2 lines. Pagdating sa second stanza meron lang siyang 3 lines. Hindi po magkakapareho. However, it can still be labeled according to its form or style. Mamaya malalaman natin yun. Here, we will discuss the 3 most common types of poetry according to form. So, meron tayong tatlong pag-aaralan. Lyric, descriptive, and narrative. So, we will also include other popular types of poetry. So, let's start with lyric types of poetry, which is lyric poetry. So, it is any poem with one speaker. Hindi siya yung magsusulat or hindi yan yung poet, yung writer. Speaker lang po siya. So, who expresses strong thoughts and feelings. For example, may binasa akong tula pero hindi ako yung may akda. Hindi ako yung sumulat. Ako lang yung bumasa. So, pag sinabi yung lyric poetry, pwede natin pag binasa ko siya, dapat strong thoughts. Depende yun sa tula. Kung ang tula naman or ang lyric poetry or ang lyric poem ay medyo malumanay lang na feelings, dapat ang speaker malumanay lang din. Pero kung medyo dapat strong emotion ang dapat i-convey doon sa tula, dapat ang speaker mag-convey din siya ng strong emotions. Kaya nga siya tinawag na lyric poetry kasi meron siyang basihan kung anong emotions ang ibibigay dapat ng isang speaker. So, most poems, especially modern ones ngayong sa time natin, are lyric poems.
Yan. One of the best example ay yung spoken poetry. 'Di ba pag nag-spoken poetry tayo, pag sad ang ano natin, pag sad yung content ng tula natin, eh 'di ba sad din nating binibigay yung ating emotions or yung ating thoughts. Pag angry naman tayo, strong emotion din ang binibigay natin. So, yun yung pinaka-example yung spoken poetry. So, here are some types of lyric poetry. Ayan. Ito, ode. So, itong ode po ay lyric poetry siya for praises naman. Pinipraise lang niya ang individual. For example, gagawa ako ng tula about sa palagay na lang natin sa mother ko kasi Mother's Day kunyari. Gagawa ako ng tula. So pupurihin ko lang lahat ng magagandang bagay na meron siya. Yung mga ideas, saan siya ano yung mga importante sa buhay niya, yung mga event na nagbigay sa parang naging part ng buhay niya. Tas the length is usually moderate. Yung parang pa-easy-easy lang. The subject is serious. The style is elevated. Pag sinabi natin elevated, pwedeng free verse, pwedeng may sinusunod siya na structure. And the stanza pattern is elaborated then. Next. So, in ancient Greece, odes were originally accompanied by music. Pwede natin siyang kantahin yung ode, pero magkaiba po yun sa lyric po, ano. So, pwede siyang kantahin. In fact, the word ode comes from the Greek word Aiden, which means to sing or to dance. Pwede mo siyang kantahin. Hindi naman siya totally na yung kinakanta ng mga ano lang yan, parang bibigyan mo ng buhay, bibigyan mo ng tono yung the way ka magbasa. Actually, yung kanta, bago naging kanta yan, naging tula mo na yan. So, example din yan siya sa odd. So, example, ito, odd the west wind. Ayan. Hindi ko lang alam kung paano kantahin yan. Yan yung mga examples niya. So, meron siyang pattern. Meron din siyang rhyming. So, earth, earth. Mankind, behind. So, ayan po. Elegy. Itong elegy naman ay kung yung ode is for praising individual, ito naman ay mourn the dead. So, parang ito yung tula na more on sadness. Hindi ko lang sure kung sino yung manunulat na mahilig magsulat sa ganitong type ng poem. Yung nagmo-mourn siya. So, dito naman, binibigyan niya ng inaalaala niya yung magagandang nangyari doon sa tao, ano yung naging dahilan kung bakit siya namatay, and then yung result, kung paano nila or paano na-accomplish or paano nila napagtagumpayan yung pinagdaanan nila. So, it has no set stanza or metrical pattern. Wala po yan siyang stanza. Hindi natin malalaman kung stanza ba yan or yung lines putol na ba. Kasi, meron po siyang apostrophe sa dulo. Kaya hindi natin alam kung tapos na ba, first line ba yan, or second stanza na ba yan. So, wala po siyang sinusunod na pattern. So, parang free verse po. Ito yung example. O Captain, my Captain. Written following assassination of Abraham Lincoln. So, tulang ito ay dedicated doon sa pagkamatay ni Abraham. Yan. Tandaan po ha, pag sinabing odd, praising individual. Pag sinabi namang, ang tawag nito, nakalimutan ko pangalan ng tula na to. Elegy pa yun? If I'm not mistaken, is for mourning. Mourning the death of people. Sonnet. Ito naman ay lyric poem. Ito yung kinakanta na talaga, yung sonnet. Pero, ito ay may structure po. So, usually, ang sonnet ay consisting 14 lines. 14 lines po yung hawak niyan. Tapos,
In English version niya, usually iambic pentameter. Pag sabing pentameter, meron siyang pattern yung, for example, kung naalala nyo sa elementary o sa high school nyo, yung ABC, CCB, CCD, may mga ganun pattern. So, there are three basic kinds of sonnets. Ito yan. Meron tayong Italian and Patriarchan sonnet. Pag sinabing named after patriarch, an Italian Renaissance poet, so the Patriarchan sonnet consists of an octave. Pag sinabing octave, 8 lines. So, tandaan ha, pag Patriarchan, may 8 lines. So, 8 lines. Tapos, 6 lines. For example, unang stanza, meron siyang 8. Pangalawang stanza is 6. Tapos, ang 8 dyan ay for argument. Ang 6 lines naman is for conclusion. So, the rhyming pattern is, ito yung rhyming pattern niya. A, B, B, A, A, B, B, A. Yan na yung 8. Tapos, yung 6 lines naman is, ibang stanza na to, ibang pattern na rin naman to. Ang ano naman is C, D, E, C, D, E. So, ibig sabihin, ito yung example niya para mas makita natin, mas malinawan kayo. Ayan. So, tignan nyo yung A and S. So, itong spent, rhyming siya dito sa bent. Ganyan po ang ano niya pag sa Italian sonnet or sa Patriarchan sonnet. Tapos, wide and hide. So, tandaan natin tong pattern. A, B, B, A. Tapos, A, B, B, A. Ang tawag po dyan, yan yung 8 octave or 8 lines. Next. Tapos, yung 8 lines na yun ay tinatawag na parang discussion or parang opening. Tapos, dito naman sa 6 lines, yung 1, 2, 3, 4, 5, 6, yan naman po ay discussion or parang conclusion na kumbaga, result, parang ganun. So, ayan. C, D, E, C, D, E. So, ang rhyming dyan, itong C, need and speed, best and rest, state and wait. Ayan po. So, yan po yung example ng Patriarchan sonnet. So, sana maintindihan. May mga examples naman po dyan para mas maintindihan ninyo. So, dito naman tayo sa Shakespearean. So, ang Shakespearean naman, tatlo quatrains. Pag sinabing tatlong quatrains, so ilan yun? 12 lines. Consists of 12 lines. Kasi sa first stanza, may 4. Pangalawa, 4. Pangatlo, 4. Tapos, ang concluding niya or yung parang result or sa discussion, pinakadulo ay 2 lines lang po. So, tignan nyo yan. Ito yun. A, B, A, B. So, 4 lines. C, D, C, D. 4 lines. E, F, E, F. 4 lines. So, ilan sila? 1, 2, 3. So, 3 quatrains. Ang sabi dyan, meron pang 2 couplet lines. Ito yung GG. Yan. So, ito yung example na tula. Yan. So, same lang yan. Magkarugtong yung simply, power, flower, out, stout, days, decays, alak, back, hid, forbid, at yung dalawang nadagdag na quatrains lane. Yung might and bright. Ayan. So, Spenserian sonnet naman tayo. Pag sinabing Spenserian sonnet, ito ay hinati naman sa 3 quatrains or segments of 4 lines followed by the rhyming couplet. The rhyming pattern is usually A, B, A, B, B, C, B, C, C, D, C, D, and E. Ayan po yung example. Yan. Hindi ko na po babasahin kasi naka-underline naman po dyan at naka-indicate na rin yung pattern. Ayan po. So next, dito tayo sa narrative poetry. So we are done with lyric poetry. Dito tayo sa narrative. Itong narrative poetry, para siyang pa-storytelling naman to. Para na, hindi na siya usually tula, pero parang parang story na short story kasi meron siyang plotline,
Meron siyang introduction of conflict, characters, rising action, climax, and denoma. Denoma po ang basa dyan ha, hindi denomen. So, denoma. The most common types of narrative poetry are ballad and epic. Ang epic po ay usually biyag ni Lamang is epic po yan. Ayan. Types of narrative. Ayan. Unahin natin yung ballad. It is narrative poem that has a musical rhythm and can be sung. Pwedeng kantahin po yan. A ballad is usually organized into quatrains and cinquains, has simple rhythm structure and tells the tales of ordinary people. Pag sinabing ballad, ordinary people lang. For example, ako, gagawa ako ng ballad ng pang sarili ko kasi ordinary people lang din naman ako. Wala naman akong ganap sa buhay o wala naman akong hindi naman ako sikat or whatsoever. So, pag sinabing ballad, yun yung mga hindi naman famous. Yung ordinary people lang. Ayan. Ayan po. Ayan yung title. Example, si Annabel Lee by Edgar Allan Poe. Yan to lang yun ay naka-base mismo kay Annabel Lee. So, epic tayo. It is a long narrative poem, elevated style, recounting the deeds of legendary or historical hero. For example, ito yung biyag nila Maanga. Epic din po iyon. Ito yung pinapakita yung magagandang ginawa or magandang bagay na naiambag ng legendary na people na to or legend na taong ito. Or parang meron siyang powers ba, parang ganun. So, example nito is Iliad by Homer. Maganda ho yung Iliad and Odyssey. Maganda. Ito din po, Beowulf. Maganda po. Ang story po ng Beowulf ay beast po iyan siya. Anak siya ng isang beast. Maganda din ang story niyan. The Divine Comedy by Dante Alighieri. Yan, maganda din yan. Ang hindi ko lang nabasa dito ay yung Metamorphoses by Ovid. Epic. Lahat po ng story na yan ay related or elevated sa style ng legendary and historical hero. Dito tayo sa descriptive poetry. Descriptive poetry, it has a poem that describes the world that surrounds the speaker. For example, ako yung speaker. Nasa surroundings ko lang yung mga meron, dinidescribe ko lang yung meron sa surroundings ko. For example, maingay, gloomy, medyo makulimlim, medyo mainit. It also uses elaborate imagery. So yan, na-discuss natin yan sa unang discussion natin. Imagery and adjectives. Dapat maganda yung gamit natin dyan. While emotional, it is more outward focused than lyric poetry, which is more personal and introspective. More on nakafocus lang yan siya sa personal. So, ayun yung example niya. Basahin nyo na lang din. So, ano kaya ang nito? Ano kaya ang pattern? So, ayan. Ang pattern niya is A, B, A, B. Kasi ang magka-rhyme dito is cloud and crowd, hills and daffodils. Daffodils. Yan po. So, other forms of poetry. Meron din tayong other forms of poetry. Itong haiku. So, it has unrhymed verse from having 3 lines. So, unrhymed. So, ibig sabihin, hindi siya magkatunog sa dulo. Tandaan, ang haiku po ay unrhymed. Hindi siya magkatunog. Pero, 3 lines po siya. And then, usually, kada line po ay may syllables. Pag sinabi nating syllables, yung bigkas, hati ng bigkas. For example, ang haiku ay, ang syllables niya, ang pattern niya, sa 3 line, meron siyang 5, 7, 5 syllables respectively. It is usually considered as lyric poem. For example, ito, bilangin ko ha, by, 1, the, 2, old, 3, tem, 4, 5, Paul. So, 5. By the old temple. Ito naman pitch, P, H, blow, tapos so, may S pa sa dulo, blossoms. Kaya siya na 7 syllables. Ito naman, A, man, reading, rice. So, 5 syllables po yan. Yan po yung pattern niya. 5, 7, 5, 7. So, pag gumawa ka ng haiku, gagawa kayo ng 3 lines each. So, sa 3 lines na yan, dapat ang pattern, ang syllables niya is 5, 7, 5, 7.
So, limerick naman tayo. Limerick, it has a very structured poem, usually humorous and composed of 5 lines. Ito naman ay 5 lines. Ang pattern niya is AABBA. Ayan. Rhyming pattern niya. So, beat must be anapestic, weak, weak, strong. For example, ito yung ano mo, um, pattern mo AABB. So, ang AA, yan yung weak. Pagdating sa BB, weak. Pagdating dito sa A, yung strong na siya. So, meron din siyang 3-feet lines, 1, 2, 3 to 5, and 2-feet in lines 3 and 4. It is usually a narrative poem based upon short and often ribald anecdote. So, ito yung example niya. Ayan po. Inulit po siya dito sa ano. Ang rhyming niya is pelican, belican, at saka helican. Pero dito, big and weak. Ayan po yung rhyming niya. So, ilang ano po yan, syllables po. Madami. Hindi naman chinecheck yung syllables ng ano. So, dito tayo sa Japanese haiku. So, short poem with 3 lines and syllables count of 575. Same lang siya doon sa haiku na unang binanggit natin. Meron din siyang syllables na 5757. Ito. The most common form of haiku is 3 short lines. The first line usually contains 5 syllables and second line 7, and the third line contains 5 syllables. For example, this one. Ayan. As the wind does blow. 5 po yan. Okay, try nyo bilangin. Next. Meron din tayong across the trees I see the. Yan, 7 lines. Next, 5 ulit. Buds blooming in May. Ayan. Kahit bilangin nyo po yan ay 5757 po yan. So, check nyo na lang. Madaling intindihin lang yan. English haiku. Ito yung English haiku, same lang siya sa Japanese haiku, but medyo less restricted. Hindi wala masyadong counting dito. Kasi sa language kasi nagmamatter pag English. So, ayan. Haiku in English is a term sometimes loosely applied to any short, impressionistic poem, but there are certain characters that are commonly associated with the genre. For example, ayan. Same lang din siya. From time to time, 5757 lang po yan. Pero, medyo, ano lang po yan. Hindi po pwede, hindi siya, ang English kasi pwede siyang mag-rhyming, pwede din siyang hindi. Ayan. So, Filipino, mas less restricted to. Pero same lang din ito ng English. Ito yung example ng English at Filipino. Ngayong taglagas, 5 po yan. Di maipigil pagtanda, 7 po yan. At ibong lumipad ay 5. So, madali lang pong intindihin po iyan. Next. So, haibon. So, comparable to the essence of a travel journal, haibon combine prose and poetry. The prose serves to vividly describe the location or scene. So, while the poetry is meant to capture the atmosphere or feeling associated with the scene. So, itong haibon, tula siya na ang unang stanza or ang unang story or ang unang paragraph ay more on sa location or sa scene. Ano meron sa location na yon, ano meron sa lugar na yon. Tapos, sumunod naman yung atmosphere. Ano yung meron doon? Ano yung atmosphere? Ano yung emotions na makikita doon sa scene na iyon? Yan, example niya. The smell of burning could be diesel or be napalm. So, example po yan ng missing man. Yan po. So, tanka. Ito naman tanka ay short Japanese poem. So, generally known as waka. So, meron siyang pattern din na 5777. Unlike nung mga nauna, ang pattern niya is 5757. Ito kasi is 57577. Po. Example, I miss all my friends. 5 po yan. From the school before this one, 7. I must start all 5. Like these 3 grandmas say 7 po yan. Make a new
each year. 7 po iyon. So, says Tina, 6 verses with 6 lines, each following an alternating end word pattern. Dito naman may end word pattern po siya. So, ibig sabihin, inuulit. Parang yung tatlong stanza or yung tatlong lines, magkaiba po yan. Pagdating dun sa pangalawang stanza, for example ito, tignan niyo yung kulay blue. They are all gone away. Pagdating dito sa refrain naman sa pinakababa, they are all gone away, inulit-ulit. 'Di ba? Tapos ang rhyming niya ay itong nasa say and gray, away and away, still and shrill. Ayan. Andyan naman po yung pattern niya. Tignan nyo na lang. So, Villanelle, 19-line poem of 5 tercets and a quatrain. The poem has 2 refrains and 2 rhyme patterns repeated throughout. So, ito naman ay same lang siya na unang example. Inulit-ulit lang din. So, ayan. Same siya ng pattern. Yan, may mga ABC naman dyan para mas ma-check nyo. Pero don't worry, hindi naman kayo gagawa ng ganyan. Huwag natin pahirapan sarili ninyo. Tanaga, Filipino poetic form of 4 lines with 7 syllables, each syllables each, all of which rhyme together. So, meron na siyang 7 syllables. For example, kahit bilangin natin yan tig-iisa-isa, same lang po yan, 7 po yan. Pero, may kanya-kanya po siyang, what do you call this? Rhyming. Ayan. So, check nyo na lang din. So, awit. Another Filipino poetic form emphasizes narrative greatly. These have measures of 12 syllables and slowly sung to the accompaniment of guitar or bandurria. Florante at Laura is the best example of this. Para ito siyang kanta na. Isang kanta. Yan. So, questions. So, none. So, if you since natapos na yung lesson 2 natin, itong lesson na ito, if you have questions or clarifications sa mga activities, bago ho kayo magsagot, kung hindi nyo naman nalinawan yung activity, PM nyo yung secretary nyo para may approach sa akin. Hindi yung, baka kasi magsasagot-sagot kayo, tapos mali pala ang pagkaka-interpret nyo doon sa instruction. Tapos sasabihin nyo, sir, pwede po bang ma-edit pa ulit? Kasi hindi ko pala naintindihan, bara-bara ko lang po sinagutan. Hindi po. Once na-submit nyo na ang inyong answer sheets or forms, hindi na po talaga na-edit yan. So, ibig sabihin, kung ano yung una nyo naipasa, yun po ang tatanggapin ko. So, again, if you have question or clarifications, ipadaan po sa secretary. Si secretary na pong bahalang mag-PM sa akin. So, I hope maintindihan nyo or I hope may natutunan kayo. Ito ay basic lang po yan. Madali lang po yan. So, sana po ay panoorin nyo po ito ulit ng video para mas magamit nyo pa or mas maintindihan nyo pa. So, thank you!